sikat na ngayon, trending ngayon nga pasyalan dito sa bungad ng daang Kalikasan is yung itong Agkapita coffee. So ngayon pupuntahan natin tong area ngayon. So napaaga tayo nang dating dito tanghali kasi baka mamaya abutan tayo ng ulan sa hapon, kaya inagahan na lang natin So tara guys, punta na tayo doon sa ayan mga kamamaw, nandito na tayo sa ngayon, Mangatarem. Pumunta tayo dito para pasyalan yung trending ngayon na pasyalan ngayon dito sa Mangatarem, yung Agkapita. So check natin kung ano yung setup doon, kung ano yung mga paninda nila. Tikman natin So wala tayo. Pala yun, bungad. So ito na yun guys. Ayan parking tayo dito. Try natin ngayon tong Agkapita, Pangasinan. So nandito tayo ngayon sa yung sikat na ngayon, trending ngayon nga pasyalan dito sa bungad ng daang Kalikasan is yung itong Agkapita coffee. So ngayon pupuntahan natin tong area ngayon. So napaaga tayo nang dating dito tanghali kasi baka mamaya abutan tayo ng ulan sa hapon, kaya inagahan na lang natin So tara guys, punta na tayo doon sa venue. So ayun mga kamamaw, so papunta na tayo ngayon dito sa coffee shop, yung trending ngayon na pasyalan dito sa bungad ng daang Kalikasan. So actually, pagpasok mo pa lang sa highway is makikita mo na agad itong signage niya, which is yung Agkapita. Ayun papunta na tayo doon Yan. So yung daang Kalikasan. Yun yung view. So ayan mga kamamaw, dito na tayo ngayon sa Agkapita. So ngayon, order na tayo ngayon ng kakain natin. So tara, samahan niyo ako. Hello ma'am. Good afternoon po. Ano yung mga kanya dito ngayon na best seller na flavor? Sa ice coffee sir. Sa na lang sa juice. Juice po sir, creme de menthe. Lemonade sir. O yun na lang, ito na lang. Ang bali sir, meron po tayo dito mga silog po. Mga silog po dito sir. Sige mamaya order. Bala ang order ko muna yun is yung so ayan mga kamamaw, pa nag-order na tayo ngayon. So ito daw po yung best seller nila Creamy de menthe lemonade 69. So marami silang iba't ibang klase ng flavor. Ayan, makikita nyo red coffee. Ayan. Pwede nyo i-try yung flavor nila ngayon na best seller na Green Tea Fusion Grande. So napakasarap yun. Try nyo guys pagpunta nyo dito sa Agkapita.